Hi, I'm Jairus Bernardo and I'm a videographer and also a content creator for brands and businesses. My life before Christ was full of myself, and I think if meron akong master, I think master ko yung sarili ko, I guess, because gusto ko lang ma-please yung mga personal kong kagustuhan, and I rarely think about other people and kung ano yung implication ng mga ginagawa ko sa life din ng iba. Start ako na medyo addicted ako sa video games, and then spent my time laging wala sa bahay, hang out with influences that are not really nakakatulong para mag-improve yung buhay ko. Gradually, from small hobbies, nag-turn to mga vices. Una, naglalaro lang ng mga small card game sa bahay-bahay, then nag-turn out, pupunta na ako ng casino, nag-gamble, hindi lang ako nagsasayang ng pera. Dumating yung time na inuumaga ako, na pansin ko na parang nagiging cycle na lang yung buhay ko, na when I was gambling, andun yung temptation talaga na parang if nananalo ka, gusto mo pa ng manalo, pero biglang matatalo ka, gusto mo na lang bawiin yung natalo mo, and darating ka sa point na gusto mo na lang at least may pera ka pang uwi. Parang ganun yung picture ng sin, di ba? Yung sabi nga nila, sin will take you farther than you really want to go. And oftentimes, pag hindi mo napigilan talaga yung slippery slope na yun, it may cost your future, it may cost your life. Nung na-realize ko na parang paulit-ulit na lang yung buhay ko, and then parang nakakapagod na, napa-question ako kung ano bang purpose din ng buhay, kung saan ako patungo. May ginamit si God na kaibigan ko, childhood friend, na nag-invite sa akin sa isang retreat sa CCF. Ang title nung retreat na yon na Find Rest. Nung naka-attend ako sa retreat na yon, somehow ginamit ni God yung opportunity na yon para i-meet niya ako kung nasaan ako. And then I think, if I remember it right, yung nag-speak sa akin na salita niya doon ay yung Matthew 11 na 28, sinabi ni Jesus na, "Come to me, all those who are weary and heavy laden, and I will give you rest." And yun, yung facilitator ko at that time, kinuha niya ako bilang disciple sa kanyang pinafacilitate na D group. Doon nag-start yung journey ko, pabalik sa Diyos. Yung nagdi-disciple sa akin at that time, he asked me to volunteer as a photographer. Doon inayos ni Lord yung heart ko, magkaroon ng heart for the lost. In the same way, di ba, si Jesus, him being God, went down on earth. He himself humbled himself in order to serve yung kanyang master, God the Father. So parang ako, in the same way, I think yun yung ginawa ni God na pagkilos din sa puso ko at that time. Aside sa na-build up yung skill, palagay ko ginamit din ni God yun to build up din yung aking spiritual and relational aspect in my life, na I think hindi ma-develop kung hindi ako na-expose sa ganung environment. Nagkaroon ako ng opportunity to serve in a mission trip to South Asia. And doon talaga nung nandun kami, nararamdaman ko mabigat sa pakiramdam na makita yung mga tao na ganun yung dinaranas. Nung pagbalik dito, si God gumawa na rin ng mga steps niya. Naayusin yung puso ko, I guess, by God's grace. Noong year 2015, I started working here in CCF as a videographer. There came a time while I'm working for ministry na rin that we had a challenge with the health of my mom. 2016, nagkaroon siya ng kidney failure. She has to go through 3 hemodialysis na sessions every week. For me, at that time, napatanong talaga ako ni Lord, paano to? Napaka-imposible. At that point din, after ilang months, yung tatay ko naman din, nagkaroon din ng same problem that he has to go through dialysis din. Yung dialysis niya was done 3 times a day. But then, God showed His goodness that para ipakita niya na hindi ako yung magpo-provide para dun sa family. After a few years of waiting, noong 2019, nagkaroon ng opportunity na matransplant si Mama. Parang on that day, kailangan naming mag-release ng 200,000 para maparelease si Mama from the transplant. Pero yun nga, saan naman kami pukuha ng ganong kalaking pera, di ba? Sabi ko na lang sa kapatid ko, and mag-pray lang tayo today and do what we can. May isa akong friend na nung nandun siya sa bank, nagpe-pray lang siya kung sino yung pwede niyang i-bless. Naalala lang niya daw ako. Maya-maya, nag-send ng deposit slip. From the 200,000 na kailangan namin bayaran, 50,000 na lang yung kailangan ko i-raise. Hindi pa natatapos yung kalahati ng araw. Parang yung providence ni God. And then by God's grace, yun, she was able to have a successful operation and makalabas. And up to this time, by God's grace, balik siya sa dati niyang kalakasan. I think prayer is a sign that you have a relationship with Him. Not only the big needs that we have, but also even in the smallest details. And I think ginagamit niya itong mga trials na to conform us to His image. The most important thing about your mission is your master. Mahalaga yung kilala natin kung sino yung pinagsisilbihan natin. Grow more in the knowledge and the love of God. And also, surround yourself with people who are strong in faith and who fear Him. Sabi nga sa Matthew 6:33, "Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." If we, being people in the kingdom of God, are just servants here, we seek what the Master wants, and siya na bahala na mag-provide or bigay kung ano man yung hinihiling natin.